Naglalagay siya ng sunscreen. Here. Yeah. Here. Not on the lips, love. Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Sunday po ngayon and as usual, wala. Kita niyo naman, wala pa tayong ligo. And then, kakatapos ko lang po ligpit-ligpit dito si bahay. Si Ana, tsaka si Ruth, sinundo ng, yung playmate ni Ana ba, yung best friend niya. Sinundo, andun lang sila sa labas dito sa amin. Malapit lang. Maglalaro sila. Tapos later on, may perya kasi dito. Dadalhin din siya ni Ruth. And ako naman, ligpit-ligpit ako dito sa bahay. Kasi si Ruth din mamaya. Ako magbabantay kay Ana mamaya. Kasi alis din si Ruth. Punta siyang airport kasi susunduin yung kanyang friend na galing sa Thailand. Mga 2 months yata siya doon sa Thailand. So magpapasundo siya kay Ruth. Ayan, na-organize ko na po. Itong upuan na to, wala na, hindi na namin nilalagay dito. So, gusto na lang sana ni Ruth na itapon. Sabi ko, wag naman kasi paborito ko po ito siyang, upuan. Lagyan ko na lang ng mga bag namin dito ba, yung school bag, yung pantrabahong bag, yung mga ganun, parang mabilisan na makuha ba. Kasi pag tinapon namin to, gusto kong bumili nung yung lagay ng mga bags, ba yung sinasabit, ganun, yung rack ba. Capstock ang tawag dito. Tapos yan yung organize ko na siya dyan. Yung mga books ni Ana andito na. Tapos nasa ilalim ilalagay ko pa dito mga yan pang kulay. Pens, ganun. Yung mesa namin doon, kinlear ko. Kasi nga guys, the whole week, tinatambakan ng mga papel, ng mga mails, yung mga ganyan ba. Ayan yung aking small na office table. Actually, makeup table po yan. Ginawa kong office table, mini office table. Char. Yan, yung computer ko, tsaka yung iPad ni Ana andyan na din. So yan na guys, gusto ko palaging nakaayos ang bahay, pero relate na relate ang mga nanay. Kasi hindi po talaga pwede na 24/7 palaging same yung ayos na gusto mo kasi may batang naglalaro. So, yeah, 'di ba? Pero mas mabuti na yun kasi kaysa hindi naglalaro yung anak mo. 'Di ba? Kaya po good decision na din siya. Ilang beses ko nang nilagay sa kwarto ni Ana yung mga laruan niya tsaka yung books niya. Pangatlong beses na to. Kasi dati naglalaro siya doon. Pero these days, syempre mas gusto niya dito sa baba maglaro kasi nga mas malaki yung space. And then, mas gusto niya maglaro na naka-on yung TV kasi nakikinig din siya ng songs and yung mga ganyan ba. So, hinayaan ko po yung TV na naka-on or music na naka-on. Although, hindi naman all the time nakatutok si Ana si TV, naglalaro po talaga siya dito. She's okay playing on her own and also she plays well with other kids din. So, yeah, mabuti na din. Happy ako doon. Guys, pasensyaan nyo na guys. Putang-puta pa tayo for today's video. And yan, nag-start na po yung first week ng ating ng ating daily vlog. So, maraming salamat po sa mga nanonood ng ating vlogs. Although, at the time of recording this video, hindi pa po officially naka-start yung daily vlog kasi Sunday pa ngayon. Bali, bukas pa siya magsa-start. But I already have videos scheduled for the whole week. So, yun. Tinabaho ko talaga siya ng mga dalawang araw siguro. Yung editing. Kasi free na ako and then si Ana din free. So, every time na nagpapahinga si Ana, nag-edit po ako. And also sa gabi, when Ruth is playing his FIFA or watching his shows, ako naman nag-edit ako. Sinasabi ko lang sa kanya na, okay ba mag-edit muna ako if gusto na niya manood kami together. Of course naman, nabe-break ako sa pag-edit. Gustong-gusto ko talaga po mag-edit. Nag-i-enjoy po ako. Yan yung na-discover ko since nag-start akong mag-vlog. I like editing. Nag-i-enjoy po talaga ako. And although basic lang yung editing na ginagawa ko sa aking videos, gusto ko ding matuto in the future ba. Yung gumamit ng mga editing softwares, yung ganun. Gusto ko siya.
Kaso lang talaga, I really have to manage my time for any new hobby or activity that I want to try. Yung ganap namin today, yun lang. Pupunta si Ruth tsaka si Ana sa Kermes. I will see if I can go with them. I think sama na lang siguro ako kasi sayang din naman. I think this week lang ako makakasama. Kasi next week wala na po yun. So, samahan ko na lang sila mamaya. O, we shall see. Kasi ang dami ko pa pong gagawin dito sa bahay. Uy. Yung napansin nyo ba? Yung akala nyo, yung pakalat-kalat na mga gamit ba, madali lang siya. But putting away stuff takes so much time. Kasi ang daming maliliit na bagay na nilalagay, kinakategorize, ganyan ko. Pero nag-enjoy po ako, no? Minsan nakakapagod lang talaga. Pero I have fun naman. As long as nag-i-enjoy din yung anak ko maglaro ba, ganun. Ayan. Happy si Ana guys na sinundo na sila nung kanyang best friend na si Noah, di ba? And napakita ko sa video dati yung kanyang kalaro. And then sa Thursday ulit, may playdate po na naman sila. Punta dito yung bata. Tsaka dalhin ko sila somewhere, siguro depende sa weather. Mag-ano po muna ako, no? Mag-freshen up ako. And kita-kita na naman po ulit tayo. Ayan, dito silang dalawa sa labas. Yun lang makita si Noah. Ayan, nag-ice cream na yung dalawa. You want two bang? Nee, dankjewel. I'm gonna eat meatballs. Zeg maar hallo. Eet smakelijk. Rest na muna sila, kain ng ice cream. Okay, ang weather ngayon guys, so naglalaro si Ana tsaka yung bata sa playground dito labas sa amin. Kumakain po ako ngayon ng meatballs tsaka broken rice. Na-mention ko ba, di ba, no, na sa previous na kumakain po ako ng high carbs na. Although hindi every meal, pero pa konti-konting ka high carbs. Ang sarap. Sarap eh. Na po dito, mag alas 2 na ng hapon. So, may mga 2 oras pa before umalis si Ruth. Punta po siya sa Amsterdam. Sa airport doon sa Amsterdam. Sa Schiphol. Tingnan nyo doon sa labas. Oh. I think hindi na siguro uulan masyado these days. So, maglinis na ako ng ng glass window namin. Kasi sa labas yan. Nililinisin ko sa labas tsaka sa loob. Itong mga kortina, kailangan ko na ding labhan. It's not, customer is always right, but the wife is always right. Ah, in our own minds, yes. Well, maybe one that's better or Filipijnen or Vietnam. Nee, bet ka diya. Yeah, but we do one of both. You mean for the vacancy? Yeah. Nakaalis na po yung kalaro ni Ana tsaka yung nanay. Nagchika lang kami na nanay dito, pero yung nila guys, yung kalat nila. Sabi ko kay Ana na siya. Put away na siya ng mga toys niya lahat. Okay, give it to Mama. I will help you. But do the rest stay in the buckets now. Ayun guys, nakaalis na po yung kaibigan ni Ana tsaka yung nanay. Napalaban talaga yung ko kanina. Napalaban yung aking Dutch. Napalaban tayo. Ipakita ko sa inyo yung look ng namin mga gamit. Ito yung picture nila. Hanapan namin ng frame ito. Yung mga gamit ko, yung camera ko, yung battery. Ito, hindi ko alam bakit nandyan yan. But yeah, yung sa first, yung pang hair lang namin to ni Ana. I'm not calling mommy. I'm vlogging. Ayan. But you're not the one vlogging. I am. So, ayan yung mga shades namin. Yung mga powder ko. Yung pabango dyan. Tissue ni Ana. Ito yung ko, brace ng ko. Ng kamay. Ayan. Ito pa. Sa po ito? Sa braso. Nagka-tennis arm ako. O sa siko. May siko ba?
Tapos dito, itong box na ito, i-organize ko pa to siya. Ang daming anik-anik dito. Pero yung iba, okay na. Yan, mga gamit ni Ana dito sa baba. Para hindi na ako magbalik-balik dun sa taas. Ito kanyang mga lotion. Bakit na ano pa to dito? Pag nag-swimming sila, so diretso kuha na lang si Ruth dito ba? Tapos yung mga face cream ni Ana, yan. And then yung sa akin dito, ito siya. Gustong gusto ko po ito siya. Oh, Innisfree na ano, spray, hyaluronic mist. Ayan, especially sa summer, magandang-maganda po siya. Tapos may mga pabango dyan, sunscreen. And dito yung mga cords, battery chargers, ayan. And then yung mga libro ko pang Dutch, yung ganyan. Ang putla ko naman for today's video. Mag-ano tayo, guys? Mag-lipstick tayo. Mag-lip balm. Si Ana po talaga, after maglaro, nag-ano siya, nagpuput away. Pero minsan, ano siya ba, napapagod na. Pero ngayon, sabi ko sa kanya, kasi may playdate na siya, kailangan siya talaga, at saka yung bata, yung mag-ano, yung mag-opralmen or mag-put away. Pero umalis na kasi sila. Sabi ko sa kanya, ikaw dapat ang mag-ano niyan, mag-ayos niyan, kasi mga laruan mo yan. Nagreklamo siya at first, pero ginawa naman niya lahat. Ayan. Yung bag niya, andun pa pala. Tsaka yung kanyang dragon na stuffed toy. Masaya po ako kasi naglalaro na naman siya ng yung mga laruan niya na hindi na niya pinapansin dati. Ngayon nilalaro na niya. Yan. Si Ruth umalis na po. Kinuha na yung sasakyan ng friend niya kasi yung sasakyan ng friend niya yung gagamitin niya papunta sa airport kasi yung nagpa-pick up sa kanya, yun din yung may-ari ng sasakyan. Sabi niya, hindi yung sasakyan yung gamitin ko. Lang, I'm talking to the titas, not Oma. I'm not calling anyone. So, maghintay na lang po kami no kay Ruth. And then, yeah, yun na. Punta po kami sa Peria. Yung mga kaibigan ni Ruth, yung magjowa na Dutch tsaka Thai, si Apple ba? Tsaka yung jowa niya. Punta din daw po sila. Tumawag ulit yung nanay ni Noah, yung best friend ni Ana. After, siguro minutes after nila umalis, tumawag dito, sabi, baka gusto daw namin na magsama na naman kami sa ano, sa Peria or sa fair. Pero, ano man, may mga kasama na naman kami. Sabi ko, kung okay lang sa inyo, may mga kasama kami. Siya, sige, next time na lang. Sabi ko, pag nagkita tayo doon sa Peria mamaya, okay na din. What? I don't know. That's your toy. I don't know. Anna, whose sandwich is this? If that's yours, you have to put it on the table or on the counter. Ayan, pinasuot ko siya ng ano guys, yung shorts niya. Show me your shorts, be. Show me your shorts. Show me your shorts. Lift your dress a little bit higher, okay? That's good. Very good. Yeah, quarter group. 5 months old pa lang si Ana. Pinagdidihinan talaga kami kasi Ayan guys, pinay na pinay ang anak ko kumakain ng kanin na nagkakamay. Okay, sorry my love. Sorry. Yeah. Ayun na yun. Oh yeah, the cloth eh. Ayun na yung kermis namin guys. Ang daming tao. No, not the camera's Yeah, walk the Papa is not in class. Nag-bike lang po kami.
last na to and then uwi na po kami. Uwi na po kami. Before pala uwi, stop by kami na isang fast food place. Ayaw uwi. Uwi na kami. Kain. Parang may happy meal din sila dito. Appelmoes, oh, is vond je lekker. Oh. Oh nee, geen probleem, dankjewel. Oh no. Dank je. Wow. Wat heb je nog meer, schat? Mayonaise. Oeh. Kipnuggets. Nou, eet smakelijk. Hi guys. Hi guys, you're home. And matutulog na po si Anna. Ruth is leaving. So mag-goodbye na kami. Mama, Oh. we gaan slapen beneden. Oh, we gaan slapen beneden. Zeg maar doei doei. Doei doei, want je moet naar de dochter. Yeah, see you next time. Zie je nog steeds, want dan gaat hij naar de kamers. Okay. See you tomorrow. Zie je tomorrow toch, mama? Yeah. See you tomorrow. Bye. Bye. Thanks for watching. Doei. Bye, papa. Hoe doe je weer? Nee, nee, dat is genoeg van. Ik wil wel. She's gonna sleep. Ik wil Doei. wel, papa.